There is an accident in my garden. Oh my God. Sana hindi naman masyadong nasaktan. Guys, ang aking watermelon peperomia. Nahulugan ng... Puti na lang, hindi naputo lang kanyang mga dahon. Check natin. Check natin. Check natin. Wala naman. Hahaha. So guys, so ano ang nahulog sa kanya? Nahulog itong avocado na to. Sayang. Ang lakas nun. Grabe, nasa loob ako nag-e-edit. And then, look. Lakas ng pagkahulog. Sayang. Diyan pa kanya mga residue, oh. May natitira pa kasing isang, ano doon, isang bunga doon. Oh my God. Very sayang. Sayang talaga as in, Bigyan na lang natin ito sa mga pato. Bigyan natin sa ducks. Buti na lang. Hindi ka nasaktan, dear, no? Oh my God. Kawawa naman siya. Sayang, no? Galing to sa taas, nag-iisa. Although, nag-ground out na yung mga, yung ibang bunga. Ito na lang kasi yung natitira. Hindi nyo makikita kasi naka-net na siya dyan. So, hi. Hi na lang. But then, that's life. Bye.